Usapan ngayong araw na ito ng Miyerkules, petsa 18 ng April 18, 2018. Ang isa rito yung nakaschedule ngayong hapon, alas 2 ng hapon, ang turnover ceremony at yung tinatawag na chains of command ng outgoing and incoming Chief Staff of the Armed Forces of the Philippines. Kanina sanang ang alam ko alas 9 kanina, but ngayon alas 2, no? It's final. It's 2 o'clock in the afternoon. Mamaya-maya pagkatapos ng programa natin ay naka-schedule na. Tuloy na po yung turnover ng outgoing na Chief of Staff of the Armed Forces, si General Ray Leonardo Guerrero, no? Ito ang pamumuno sa isa sa mga magagaling din na opisyal ng ating AFP, si Lieutenant General Carlito Galvez, no? In fact, pinayuhan po ni General Guerrero si Lieutenant General Galvez to focus on internal security, no? Yan ang kanyang instruction dito sa kanyang successor na si General Galvez, to focus on internal and maritime security. Guerrero will officially turn over his post to General Galvez, who is currently the commander of the West Mindanao Command, or West Mincom. All right. And dami din palang accomplishment ito si General Galvez. He is equally qualified with the outgoing Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, no? Ito, diyan po sa Camp Aguinaldo ito, mamayang alas 2 ng hapon, ang turnover diyan sa parade grounds, to be led by the Commander-in-Chief, si President Rodrigo Duterte, no? Siya po yung mangunguna diyan sa chains of command diyan sa Camp Aguinaldo, no? Paalis na lang si Chief of Guerrero. Nagbuo siya, o kaya bumuo siya ng isang transition team, sangayon sa report, at transition ng mga reporters sa updating ng mga pangyayari doon sa Marawi siege noong isang taon, mga kababayan ko. So he is now the incoming Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines. Welcome, Lieutenant General Carlito Galvez Jr., no? At mamaya po yan, ha? Mamaya po yan hapon. So, marami yung mga nandiyan na ngayon siguro, kapagkat oras natin ay 13 minutos na lamang bago mag-alauna ng hapon. May isang oras na lamang ang seremonya diyan sa Camp Aguinaldo. Ito pa lang si Lieutenant General Carlito Galvez Jr., siya po yung 9th Commander ng Western Mindanao Command. Si General Galvez is currently the commander of the Western Mindanao Command for more than 34 years, with all his command spent in conflict-affected areas in mainland Mindanao, Basilan, Sulu,
He is an airborne intelligence and scout rangers qualified. His fields of specialty include the following: combat and intelligence operations, leadership development, counterterrorism, humanitarian assistance, strategic management, economic modeling, and peace building, negotiations and mediation, or RIDO settlement. Yan. Yan ang mga espesyalidad ni General Galvez, no? Basahin ko lang ng konti pa itong hawak kong mga enumeration ng mga qualifications ni General Galvez, no? Project Management at the University of New South Wales, Australia in 2004. He also participated in Phil's Executive Education Infantry Officer Advanced Course in Fort Benning, Georgia, Military Operations Symposium in Singapore, Crisis Management Course in Hawaii, Counter-Terrorism Conference, NDU-DC, and Rules of Engagement in San Remo, Italy. Ito po yung mga qualifications ni General Galvez. Congratulations, sir. Mamaya po yan, ha? After 2 o'clock, siya na ang upo na hepe, no? Bagong Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines. Congratulations. Incidentally, si General De La Vega daw ang magiging OIC, no? Papalitan ni General De La Vega, Major General Arnel De La Vega bilang OIC ng Westmincom na pinanggalingan po ni General Galvez. OIC lang muna siya. Noong Thursday pa, nag-take over bilang OIC. Alright. Pero dalawa silang pinagpipilian dyan. Itong si Major General Roseler Murillo, no? Alright. Pinagpipilian din yan na papalit na commander ng Westmincom. Pero mukhang nakausad ng konti si General De La Vega sapagkat he is now the OIC ng Westmincom. So, OIC, baka eventually, baka pag nakaupo na si General Galvez, baka sigurado na siya na po ang commander ng Westmincom. Kumusta po si Kapitan? How are you? Mr. Punong Barangay. Lapit na. Pero yung filing of the certificate of candidacy ng mga gusto maging barangay official until the 20th of April pa. Pwede pa si pwede pa si Kuya. Yung sino man, si Tito. Yan. Sino man na kwalipikado. Dali lang naman ang qualification ng barangay official eh. You must know how to read and write. Yeah, Filipino citizen. Dali lang eh. Filipino citizen, marunong magsulat, walang not convicted with any crime, with at least a year residency. Di ba? Diyan sa mga lugar ninyo, you can already file your certificate of candidacy para maging punong barangay ka. Madali lang yon. Pero ang tanong, mayroon ka bang kakayahan? Tanungin natin yung mga sarili natin. Kasi ang dami nang nag-file. I think as of yesterday,
mayroon na pong 80,000 as of today. 80,000 ang mga nag-file ng kanilang mga certificate of candidacy gustong maging barangay official. Karamihan doon mga lalaki na gustong maging barangay kapitan. Ikaya nga ba ninyo? Ha? Let us examine ourselves. Are we really qualified? Aside from requirement by the COMELEC in order for you to file your candidacy. Ang hinahanap yata ng DILG ngayon, of course, kahit presidente siguro, mas gusto ng presidente na maihalal yung mga kapitan ng barangay, mga kagawad o kaya mga, ano bang tawag yan? Kagawad ba yun? Kagawad ng barangay, mas gugustuhin po ng DILG at saka ng Malacanang kung kayo ay matapang. Ha? Kailangan mayroon kayong administrative or executive ability, no? So that you can properly manage the day-to-day activities of your barangay. Eh kung wala naman kayong executive ability, you don't even know kung ano ang mga pasikot-sikot. More importantly, baka wala kayong kaunting kaalaman man lang sa batas. Not necessarily a lawyer, but you should at least know some legalities. Kung mayroon kayong mga experiences at saka mayroon kayong malawak na knowledge ng mga patakaran sa gobyerno. Yung mga pasikot-sikot sa gobyerno. Kung paano mag-disburse, kung paano ang pag-implement ng mga proyekto ng barangay. Paano ba ang pag-release ng mga funds diyan sa barangay, no? Because the barangays now are very rich. They're very rich, no? Especially bigger barangays in bigger cities like Makati, Quezon City, Pasig. Yeah, mga malalakan. And most of these barangays in Pasig as well as in Quezon City, kinatatayuan pa, as well also in Makati, kinatatayuan po yan mga kababayan ko ng mga commercial districts. Mga buildings, condominiums, mga malls. Nako, ay yayo niyan. So yung tanong nga, kaya ba? Huwag tayong pasaway dyan. If you cannot answer that by yourself, na kaya mo ba? Ikaw ba, sa tingin mo ba, kaya mong kunin ang simpatsya ng mga tao? Kaya mo bang patakbuhin na maging progresibo, matahimik ang barangay mo? Mayroon ka bang tapang? Mayroon ka bang tapang na harapin ang hamon? Especially nowadays, na ang daming tao involved in illegal drug trade in the country. No? Daming natin. Kailangan ang pagpapasya, mga kababayan ko, hindi lang yung pagbabasya natin yung mga qualification na very simple na sinabi ko sa inyo kanina, mga kababayan ko. So, okay. Ang Department of Interior and Local Government may babala sa mga barangay officials, especially the barangay kapitan. Inanunsyo po ng Department of Interior and Local Government and External Affairs, Rico Judge Janvier Echeverry, na naghain na ng kaso
sa DILG laban sa ang DILG laban sa 73 officials of barangays na bigong patakbuhin, paandarin ang kanilang barangay anti-drug abuse council. This is required in every barangay that you have to activate your barangay anti-drug abuse councils or BADAC. This is BADAC in short, no? Sinabi po ni Echeverry sa publiko na iboto ang mga opisyal ng barangay na hindi lamang mabait. Kailangan pala mabait, no? Hello, Kap. Kundi matapang. Ito yung sinasabi ko kanina. Hindi lang the primary qualification, but you should be brave. You should be courageous. Kailangan may taglay kang tapang sa katawan, no? Para tumugma ka sa is one of the major qualifications now of any barangay candidates, no? Na gustong manalo bilang barangay kapitan o barangay official sa darating na halalan, no? Ang payo po ni Ginoong Echeverry sa mga kandidato na huwag nang tumakbo kung wala namang lakas ng loob, no? Kung hindi mo dala yung ano mo yung ano, pag hindi mo dala yun, araw-araw, forget it. No? Pag wala kang lakas loob, kung duwag ka, na lumaban, na tulungan ang ating gobyerno, laban sa paglaganap ng droga dito sa ating bansa, forget candidacy. Forget it. No? You're just wasting your time and the people's confidence in you. Baka pag inutusan ka ni Yusek Dino o kaya ni General Anyo, ni Secretary Anyo ng DILG na ilista mo adik dyan sa barangay mo, hindi mo magawa kasi takot ka. O di ba? Ganun yan. Ang daming ganun eh. So, I hope itong the more than 80,000 now na nagrehistro sa COMELEC na gustong kumandidato, sana matrim yan. Sana nga wag na madagdagan yan. We don't need so many candidates in the barangay election. We need only few people. Only few qualified people. Nasabi nga ni Asek Echeverry, kailangan mabait ka pero matapang ka na umarap sa mga challenges, especially yung mga challenges sa pagdurog ng droga, ng problema sa droga dito sa ating bansa. All right, we'll have a short break and we'll give way to the BOA News 2 minutes after 1 and we'll be back after that. You're listening to DZRJ 810 AM. We'll be right back after these reminders. This is VOA News, brought to you live from VOA through DZRJ in Manila. I'm Christopher Cruz reporting. Barbara Bush, the wife of former President George H.W. Bush and the mother of former President George W. Bush, has died. She was 92. Mrs. Bush spoke about her life and her marriage in June 2004 at a celebration of their 60th wedding anniversary. It's been a life filled with adventure, laughter, love, and yes, some tears. But more happy tears than sad. The Bushes were married January 6, 1945. They had the longest marriage of any presidential couple in American history. The American president and the Japanese prime minister are meeting for 2 days, with much of the discussion focused on the Korean peninsula. VOA's White House Bureau Chief Steve Herman reports. Alongside the Japanese Prime Minister at the start of their talks, President Donald Trump said Seoul has his blessing to try to negotiate with Pyongyang an end to the 1950s Korean War. People don't realize the Korean War has not ended. It's going on right now.
and they are discussing an end to the war. Active combat in the war ended in 1953 with an armistice by China, North Korea, and the United States, which commanded the United Nations forces. South Korea was not a signatory, and the two Koreas have never established diplomatic relations. Steve Herman, VOA News, West Palm Beach, Florida. There was confusion Tuesday whether a team of international experts had arrived in the Syrian city of Douma to determine whether chemical weapons were used in the attack there 10 days ago. Syrian State TV and White Helmets Volunteer Rescue Group said they had, but a U.S. State Department spokeswoman contradicted those reports on Tuesday afternoon. This is VOA News. You've been listening to VOA News, brought to you live from VOA through DZRJ in Manila. This is DZRJ 810 AM, Radio Bandido, broadcasting nationwide on 50,000 watts, streaming worldwide on Facebook.com/DZRJ 810 AM. Raja Broadcasting Network Incorporated, member KBP, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. 810 AM. Tuloy po ang Balitalakay kasama si Rolly Cannon. Sila po din nyo kami mapakinggan, mapanood, no? Ang lahat ng mga programa namin dito sa aside from pwede ninyo kaming mapakinggan sa AM band sa 810 AM, 810 kilohertz. Mapapanood all over the country, all over the world sa Facebook. Just type DZRJ 810 AM. Sa streaming, just type www.ustream.tv/channel/DZRJ 810 AM. Sa YouTube, just type RJAM Makati. Yan. Mas malinaw yata sa YouTube. Mas malinaw at hindi putol-putol, no? At saka hindi chipmunk. Sa YouTube, pag medyo, tatlong pwede ninyong pagpilian para mapanood ang mga programa sa DZRJ. Okay? Nasa linya po si Jimmy Mahusay. Mahusay mag-report ito si Jimmy Boy. With an interview with, kung sino. Bahala na siya kung sabihin sa atin kung sino ang i-interview niya. Nasa linya si Jimmy Mahusay. Ito na Valenzuela sa distrito. Ito si Attorney Jervy Villanueva. Ako saan kanina nga ibinalita natin itong kaugnay sa mga nag-file na ng kanilang Certificate of Candidacy o COC. April 14 hanggang April 17 ay mayroon ng halos 50 yung mga nag-file at Valenzuela lang yan. Valenzuela lang ito, Rolly, at ito'y sa siyam na barangay lamang na kung saan ito'y sakop ng distrito. Mm-hmm. No? So mas marami itong district 1 na kung saan ito'y 24 na barangay. So itong sakop ni Attorney JV Villagracia ay siyam na barangay lamang ito. So pinakamaraming nag-file ngayon Karole, na mga kandidato ay hindi ko malaman kung bakit nagsabay-sabay sila no sa araw na ito. Kaya nakapanayam kanina, ayon sa kanila ay swerte raw itong araw na ito dahil April 18 at 2018, dalawa yung 18 ika nga. Ikaw ba naniniwala ka bro Ingkong Role? Na alin yan, Jimmy? Yung maraming maraming zero, mananalo daw. Pag maraming zero, mananalo. Okay, ito si Attorney JV Villagracia Ingkong Role, siyang election officer
dito sa distrito ng lungsod ng Valenzuela. Magandang hapon, sir. Live po tayo sa DCRJ at nasa kabilang linya si Ingkong Rory. Sir, ngayon, ano ho ba yung mga paghahanda pa ninyo dito sa mga kandidatong nagpa-file sa inyong tanggapan? Ngayon naman handa ang mga tao ng COMELEC para mag-receive ng Certificate of Candidacy. And every time na nagre-receive kami, pinaalahanan namin sila sa pamamagitan ng isang parang papel na nag-inform sa kanila kung ano yung mga prohibited acts during campaign. And nagpapaalala rin kami kung kailan sila magsasabit ng certificate of contribution and expenditures nila. Para at least guided ng mga kandidato kung ano ang bawal at ano ang kanilang responsibilidad pagkatapos ng halalan. Sir, may paniniwala ba kayo na pagkatapos nitong araw na ito, mas marami pa o kakaunti na lang yung mag-file ng kanilang certificate of candidacy? Hindi rin namin masabi, no, kasi sa ngayon hindi pa namin alam kung lahat ba ng barangay ay may nag-file ng kandidato. So at the end of 5 o'clock, makikita namin kung ano pa yung mga barangay na wala pa nagpa-file o may nag-file na o may nabang-baba, no. So hindi namin masabi kung marami pa ba sa susunod. O sa kanila generally peaceful naman dito sa Valenzuela. So hindi naman kami nag-expect na may hotspot, but sa gayon pa man, kami naghahanda sa seguridad upang may order during yung election. Ingkong Rory, baka mayroon kang katanungan kay Atty. Villagracia. Attorney, yung anti-dynasty provision na ipatutupad ng COMELEC for the first time para doon sa mga sangguniang kabataan, mayroon din kayong instruction diyan na naka-attach din diyan sa certificate of candidacy nila? Kasi may mga conditionalidad dito na they should not be related up to the same civil degree ng any incumbent elected government official. Pinagbabawal yan ng batas dito sa Batas na Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015. Mayroon din bang paalaala kayo dyan, Attorney? Actually, meron kami parang tawag doon, tarpaulin o poster na nakalagay din doon na if you are related within the second degree of consanguinity or affinity sa isang incumbent official within your respective jurisdiction, hindi sila maaari tumakbo. Pero as of now, as kami naman sa OEO level during filing, tanggap lang kami ng tanggap ng mga COC na pinal sa amin, and then we will validate na lang. Investigate to law department and sila yung mag-scrutinize doon kung merong violation ba sa pag-file nila. Pero as of now, during filing, ang office namin ay may ministerial duty to accept all COC's files. Attorney, pero kung may magdagtatanong, pagkarin kami na ito ang provision ng batas sa Sangguniang Kabataan. Attorney, isa na lang po. Although this is hypothetical at saka mukhang malayo mangyari, but assuming na walang nagparehistro kaya hindi nag-file ng certificate of candidacy in a certain barangay, paano yun? Hindi ko kayo masagot ngayon kasi kunyari ito sa amin, sa Valenzuela 2nd District, bawat barangay naman nung may nagparehistro ng SK. At saka ang magpa-file naman is 18 to 24. Kaya meron yan. May magpa-file kasi 18 to 24, most likely kahit regular registration, may pumapasok doon sa range ng botante doon sa lugar na yun. So, I think siguro may magpa-file. So, kaya hindi ko masagot na kung sakaling wala mag-file. Pero usually kapag ganyan, papasok ko yung local government code or kung ano para i-appoint ko sino yung mga maupo dyan kung sakaling wala mag-file. Pero as of now, tingin namin meron naman siguro. Up to Saturday ba yan o Friday pa ang filing ng certificate of candidacy?
20th, di ba? Ang filing ho ng certificate of candidacy natin ay hanggang April 20 ho. 20, April yes. 20, 2018, which is a Friday. At Friday. 5 p.m. No, sige po. Thank you very much sa information, Attorney. Maraming rin po. Salamat, sir. Opo. Okay, Jimmy. Yan. Oo, at kanina talagang akala natin na mayroon pang mga bante. May mga kakilala ka dyan na gusto mag-file ng Certificate of Candidacy, tanungin mo kung may tapang siya na labanan yung o kaya suportahan ang anti-drug campaign ng Pangulo. Oo, dahil yan ang panawagan ng ating... Panawagan talaga yan ng DILG. At saka yun ang sinasabi ni Undersecretary Asik Dinyo, na dapat... Yusek Sidinyo. Yusek. Yusek Dinyo, na ayon sa kanya, na dapat mayroon kang tapang, no? Dapat. Kasi kung bumugay-bugay ka dyan, kakamutehin ka dyan ng mga kriminal dyan sa barangay mo. Di ba? Baka mas matapang pa yung mga kriminal, ang incontrol So, kanina nga, may mga tinanong tayo kaugnay doon at sabi naman nila na talagang nakahanda daw silang gampanan yung kanilang tungkulin kung sila'y palarin at may-elect nga. Yung panawagan ng ating presidente ay dapat nga daw talaga yung kanyang mandato ay masunod ito. Sabihin mo, Jimmy, na kung kaya niyang gumastos ng 5 piso lang bawat butante. Oo, kasi ang kanina tinanong din natin kay attorney yan dapat pala gumastos yung isang kandidato 5 piso lang. 5 piso lang. Bawat butante. Bawat butante. Hindi naman nasusunod yan sa dami ng pera ng mga tao rito, incontrolly, hindi masusunod yan. Siguro pag tayong pag-file ng candidacy, baka wala tayong kakayanan kasi wala tayong pera, no? Hindi, mayroon akong 5 piso. 5 piso? Buti ka may 5 piso. 3 piso lang. Okay. Sige, Jimmy. Okay, mula naman dito sa lungsod ng Valenzuela. Ito, si Jimmy Mose nagulat para sa DCRJ 10 AM, ang Radyo Bandido. Thank you. Nakasakasan natin yung ating background. Tuloy tayo, ang oras natin, 1:17 na po. Kay attorney kanina, itong batas na ito, ipinasa foundation. Yan ang pinakapundasyon ng ating gobyerno. The smallest but the foundation of the government dito sa ating bansa. Barangay, hindi natin pwedeng langlangin yan. Kaya ang yayaman ng barangay, kapag magandang maayos ang barangay, magandang patakaran sa mga barangay, maayos ang patakaran sa mga probinsya, sa mga syudad, maayos ang patakaran sa buong bansa. Kapag drug-free ang mga barangays, drug-free ang probinsya o kaya ang syudad, drug-free ang buong Pilipinas. Kaya diyan nagmumula po. Hindi pwedeng basta-basta lamang. Barangay lang naman yan, baka sabihin niyo. Total barangay lang naman yan, hindi pwedeng ganon. Minutos na po makalipas ang 1:00 ng hapon. Itong AFP-PNP is now identifying hotspots, no? Election hotspots in the Visayas, no? I think dapat itong mga kapulisan natin at saka yung Armed Forces of the Philippines dapat sa iba pang mga lugar, marami, even in the north, no? Dito sa north, nung isang araw, may mga binalita ko sa inyo na isang pwedeng tawagin natin na election-related casualty or violence, na binaril po yung isang kagawad na kakandidato sana sa pagkakapitan this coming May 14, binaril sa Abra. In one of the barangays of one town in Abra, province of Abra. Ngayon na ako nababalitaan na sana wag masundan yun. Yung mga matitigas ang ulo na ayaw sumunod sa gunman
magunos dili kayo ha. May nahuli na sa Aklan. Ha? Narap na ngayon sa kasong paglabag sa gun ban ang isang lalaki. Matapos mahulihan po ng baril sa checkpoint sa bayan ng Kalibo. Nakumpiska sa suspect na nakiusap na huwag pangalanan ang kanyang sarili, nakiusap daw na huwag siyang pangalanan. Nakumpiska sa kaya ang 38 revolver na baril, no? Napag-alaman na nakuha ang naturang baril sa U-box na motorsiklo ng suspect sa Barangay Puok, Kalibo, Aklan. Yan, Barangay Puok. Yan, Kalibo, Aklan. Samantala, malapit sa airport, no? Samantala, kulong na ngayon ang suspect matapos ipa sa ilalim sa inquest proceedings. Follow the authorities. Kung ganban. Outside residents. Huwag tayo mayan. Mali ninyo. Suspended po yan kahit meron kayong permit to carry outside residence. Suspended po yan unless meron kayong exemption issued by the Commission on Elections. Ito magandang balita, 67 rebel returnees in Masbate local integration program. Yan. Ibig sabihin talagang tuloy-tuloy at least 67 former rebels in Masbate are now undergoing clearances for the Comprehensive Local Integration Program, or CLIP, of the national government after they surrendered to military authorities. Colonel Greg Almirol, commander of the 903rd Infantry Brigade, na sabi ni Colonel Almirol, the rebel returnees coming from the different towns of Masbate province will receive support under the CLIP program, as well as aid from the different line agencies and non-governmental organization or NGOs. Tuloy-tuloy na yan eh. Ang dami sumusurrender almost every day. Ang dami, no? Dami pong sumusurrender. Ito, mayroon pa nga eh. Ito, 4 na NPA sumurrender sa Cagayan. Yan. Basahin ko sa inyo itong report, another report now. Another group of Communist New People's Army's terrorist group supporters surrendered to the Northern Luzon Command or NOLCOM. Army troopers and Philippine National Police doon sa mga troopers ng Army at ng Police alas 8 ng gabi noong April 14, Saturday, doon sa Barangay Balani, Santo Niño, Cagayan. Ang dami sumusuko. Mamaya, babasahin ko sa inyo. I'll give you the exact figure na mga sumuko na maigit na yatang ilang libo na ba yun? Maigit ng 6,000. Mga 6,709 na mga sumurrender na dito sa ating pamahalaan. I'll give you the breakdown later on of the 6,709 na mga surrenderies. No? In the meantime, let's listen to Dan Torbelas sa kanyang report ngayong hapon dito sa Balitalakay. Kasama si Rolly Cannon. Dan Torbelas, ibigay mong report. This is RJAM Field Reports. Magandang tanghali, Caroline. Hindi pinaligtasan ng naburyong na taxi driver na Paulin, live-in partner na taxi driver, ang tamang ginawa lamang na siyang
Ito ay grade 4 pupil na ito ay isang estudyante elementary. Makaraan pagsasaksakin ng suspect na taxi driver na kinilala naman na si Benjamin Cardenis. Ito yung naganap sa kanilang inupahan sa isang condo unit sa barangay Kilaya. Nabanggit partner at ang pamangkin nito na agad tumakas ang naturang suspect na ngayon ay nasa manhunt operation o tinutugis na ito ng Mandaluing Police laban dito sa suspect na taxi driver at naharap naman sa 2 counts of murder and intentionally abortion dahil sa napatay na sanggol sa loob ng sinapukulan na nasabing buntis na kalipin ng partner ng suspect na taxi driver. Ako naman si Dan Torbelis reporting live sa DZRJ. Piliin mo ang Radyo Bandido. Thank you, Dan. Thank you. Usong-usong ngayon yung mga ganong klase, no? Stos na dahilan. Nalala niyo yung nung isang araw ganon din, may pinatay yung mga anak niya ng isang lalaki yata yun, then lumaban din siya sa pulis, napatay siya ng pulis. So, ganon. Uso ngayon ng mga ganon, di ba? Then, dito rin sa Quezon City, sa isang mall, may tumalon na babae. Diyan sa North. Isang mall diyan sa North. Di ba? Alam na ninyo yan. At diyan din, malapit diyan sa mall na yan, kahapon yata o kanina, may sa isang condominium na malapit yan, may tumalon din na na babae din yata, tumalon. Okay. Bakit ganun, no? Hindi magandang decision yan. Pwede naman na, ang lahat naman na problema may solusyon, di ba? Mamaya po, ibibigay namin ang breakdown ng 6,709 na mga sumurrender. Ang breakdown nito. Pero karamihan dito, ang pinakamarami dito yung mga mass supporters ng mga NPA. 4,761. Okay. Ito yung nasa listahan. Okay. Bibigay na nga natin ngayon. Ibigay na natin. 721 regular NPA. $513 militia ng bayan, 712 underground organization members, and 4,761 mass supporters. This is the report. Moreover, 14 other NPAs were also killed, and while 61 others were apprehended in legitimate focused military operation. Yan. A total of 2 assorted firearms were also seized from the NPAs. Alright. Mga kababayan, kami po ay magbabalik after a few reminders. Oras natin ay ganap ng 1:30 ng hapon. You're listening to DZRJ 810 AM. We'll be right back after these reminders. Bahay, tibay,
Isang araw lang siya, may bahay ka na. Jacinto Steel Bahay Tibay Stormproof Steel Houses. May lupa ka, isang araw lang, may bahay ka na. For as low as 145,000 pesos only. Bumagyo man o lumindol o bumaha, basta may lupa ka. Isang araw lang siya, may bahay tibay ka na. Call or text 0917-875-1867 or email admin@jacintocolor.com. And now, here's your RJAM life coach, Pete Morato, with the latest from the world of the baby boomers. Brought to you by the Philippine Retirement Authority. Hi everyone. Today we discuss the reality of the hierarchy of needs of everyone, according to Abraham Maslow. He interprets it as a standing pyramid, where at the bottom of the pyramid are the first concerns of a person, which is hunger, thirst, shelter, and sex. The second section of the upward pyramid is addressing safety, security, protection from physical and emotional harm. And the third section of the upward pyramid is social, meaning affection, belonging, being accepted, and having friends or friendship. The second to the last section of the upward moving pyramid is esteem. Esteem is self-respect, autonomy, status, achievement, recognition, and attention. And the last at the tip of the pyramid is the need for self-actualization, following and doing your inner desires. This is the hierarchy of needs of a person to be healthy, happy, and secure in his, her life, or their life as a family. For DZRJ 810 AM, Radyo Bandido. For your contributions, email Pete with the PIT PeteMorato48 at yahoo.com. Have a booming day and God bless. You just heard your RJAM life coach, Pete Morato, with a Your health matters. You matter. And we care. Tune into Healthline with Makati Med, moderated by Nicole Jacinto, every Wednesday from 7 to 8 p.m. on DZRJ 810 AM. Experienced doctors, straight-to-the-point interaction, answers, tips, and a chance for you to take charge of your health. So tune in and don't miss a beat. Healthline is brought to you in part by PAGCOR, creating opportunities beyond gaming. Healthline is also brought to you by PCSO. Sa PCSO, bawat taya para sa kawang gawa. Radio Bandido, 810 AM. Tuloy tayo sa Balitalakay. Kasama si Rolly Cannon hanggang alas 10. Oh, hindi alas 10. Hanggang alas 2 ng hapon lang tayo. Nasa linya po si Rene Maliwat sa kanyang pag-uulat. Rene, ibigay mo yung report. Come in, Rene. This is RJAM Field Reports. Magandang hapon, Ingkong Rolly, at 26 na araw na lamang ang barangay SK election kung saan nagpaalala ngayon ng COMELEC na si spokesperson James Jimenez sa mga kasulukuyang nakaupo sa pwesto na panatilihing walang bahid ng politika ang paparating na halalan. Ayon kay Jimenez, ang barangay at SK election ay dapat para lamang sa mga komunidad. Anya, ito'y community election. Ito rin ay dapat na-involve o hindi na-involve ito sa mga politiko. Para naman sa mga kandidato ngayong Mayo, sinabi ni Jimenez na tigilan na ang paggamit ng pangalan ng isang kilalang politiko. Iwasan niya ang pagsasabi na mayroong padrino o suporta mula naman sa isang mataas na opisyal para lamang masabi
na siya'y malapit at iboto ng kanyang mga kabarangay. Pinayuhan din yung mga politician o politikong nasyonal at maging sa lokal na huwag daw pakialaman. Thank you, Rene. Thank you. Ang payo ni James Jimenez ng COMELEC, huwag kayo mag-mention kung sino-sino na bata kayo ni mayor, bata kayo ni governor kung nasa probinsya kayo. Malapit kayo kay presidente na magpakita kayo ng mga litrato ng mga politiko. Kayabangan yun eh. At saka, bawal yan. Bawal sa batas yan. Non-partisan ang barangay. Kaya nga ang budget, 5 piso bawat botante lang. Marami nag-violate yan but hindi naman halata. Ang marami, ang COMELEC dyan. Okay. So, panatilihin po natin ang pagiging independent, pagiging hiwalay ng barangay election. That is not an exercise na pampolitika, no? Kailangan mapanatili po natin ang ganong klase. Maganda yung ipinayo ni James Jimenez ng Commission on Elections. Yung mission ng mga political submission na hindi pala political. Submission ng kanilang mga platform dyan sa barangay na kung ano ang inyong gagawin at saka yung biodata, hindi po naman yan requirement ng COMELEC. Optional po yan, pero gusto ni General Anyo yata mayroon na parang backgrounder kung sino kayo at saka pero hindi compulsory. Hindi yan requirement ng COMELEC, but if you can do that, I think that is an advantage, no? At saka yung drug test. Marami ang nagsasabi na dapat i-subject ang mga kakandidato sa barangay sa isang drug test. Pero hindi pwede. May mga legal problems dyan. May mga usaping legal dyan. Unless the candidate will volunteer na siya mismo ang magdesisyon na magpa-drug test sa sarili. Di ba? If we can do that, if I am a candidate, assuming na ako kandidato, kapag marami ako naririnig sa mga constituents ko, sa mga kababayan ko, kabaryo ko, kabarangay ko, that kailangan nila na ang isang kandidato may magpa-drug test, magpa-drug test ako. That is an advantage. Kung wala naman kayong kinatatakutan, why not? Di ba? Anong masama kung magpa-drug test kayo? Kung alam naman ninyo na hindi naman kayo tumitira ng droga. O di ba? O wala naman. That you can use it doon sa pangangampanya ninyo. Tingnan ninyo, ibandera ninyo yung result ng drug test ninyo. Ito ako, yung kalaban ko, walang may pakitang drug test result. Pero ako mayroon. You can use it as an advantage in the campaign period. Di ba? Mga kababayan ko, mga kandidato sa barangay officials, you can use it to your favor, in your favor. You can use it. Parang selling point yan sa pangangampanyo so that your kabarangay will vote for you in these coming elections. Minutos na lamang bago mag-alas 2 ng hapon. Mamayang alas 2 ng hapon, mga kababayan ko, ang turnover ceremony, ang change of command
ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. 2:00 po yan dyan sa Camp Aguinaldo, sa grandstand ng Camp Aguinaldo. Subaybayan po natin yan. I think that's yan po ay magiging live siguro yan sa mga iba-ibang mga media sa iba-ibang siguro baka i-cover yan ng mga ano. But for sure, ang Malacanang, yung RTV ng Malacanang, i-cover yan. And ito pong Armed Forces Radio, i-cover din yan dyan. No? Yung DWDD at saka sa kanilang Facebook page, i-cover din yan mamayang hapon, mga kababayan ko. And of course, some other stations, mga TV stations, i-cover yan. The President will be there. Siya po ang pangunahing personalidad diyan sa pag-turnover ni General Guerrero, outgoing Chief of Staff of the Armed Forces to the incoming Chief of Staff of the Armed Forces na si General Carlito Galvez Jr. Mamaya po yan, after the program. Ulitin ko po, itong mga programa namin dito sa DCRJ, you can watch the program live or maybe yung mga recorded videos, mga video na recorded after the program or maybe live dito sa Facebook. Just type DCRJ 8:10 AM or dito sa streaming, just type www.ustreamtv/channel/DCRJ 8:10 AM. Sa YouTube, yan, sa YouTube, just type RJAM Makati. Tuloy tayo sa ating mga pinag-uusapan sa palatuntunang Balitalakay. Pagtalakay every afternoon, daily po ang programa natin, Mondays to Fridays dito sa DCRJ AM. 12:30 po ng hapon hanggang 2:00. Proklamasyon na nagdideklarang buwan ng kalutong Pilipino, ang Abril, nilagdaan po ni Pangulong Duterte, meaning that every year the Filipinos will celebrate the buwang ng kalutong Pilipino. Nilagdaan na po ni Pangulong Duterte ang Proclamation number 469 na nagdedeklara sa Abril bilang buwan ng kalutong Pilipino o kaya Filipino Food Month. Filipino Food Month. Yan. Kung may lulutuin, kung may bigas ng NFA, na nakita ko kanina dito sa screen sa monitor namin, nagbabalak-balak daw ang DTI na mag-impose, magpalagay daw ng mga price tag sa mga bilihin, lalo na bigas. Gawin ninyo yan. Pero kapag kayo yung mag-inspection sa mga iba-ibang merkado, huwag kayong magpaalam. Huwag kayong magpa-unlock ng interview sa mga radyo, sa TV before the schedule ng inyong kailangan yung element of surprise, kailangan sorpresa. Yung iba kasi in the past, sa mga nakarang administrasyon, yung mga DTI personnel noon, nagpapa-interview muna, early morning. Sa mga morning broadcast ng iba-ibang himpilan. Pag tinatawagan sila, ay yan ngayon, ang DTI pupunta dyan sa, halimbawa, sa NEPA Q-Mart, o dyan sa Quiapo, mga ganon. Ano nga maabutan ninyo? Kapag may abiso kayo, wala kayong mahuhuli na violators ng price tag. Ay nangyari po yan nung araw.
Ang layunin po ng deklarasyon na pinirma ng Pangulo ay na Filipino Food Month. Ang Abril, layunin nitong maitaguyod at maisulong ang malawak na culinary tradition ng bansa. Sa pamamagitan nito, may papasa sa susunod na henerasyon ang tradisyon sa pagluluto at pagbibigay din ng suporta sa mga magsasaka, agri-communities at Filipino food industry. Inatasan din ng Pangulo ang Department of Agriculture at ang National Commission for Culture and the Arts na pangunahan ang selebrasyon. Unang-una ito, ha? Kahapon po, aprobado na itong BBL sa committee level, no? The House of Representatives has vowed to fast-track the passage of a measure providing for the Bangsamoro Basic Law, which seeks to abolish the Autonomous Region on Muslim Mindanao, o kaya itong ARM, by next month. Yan. This after 2 out of 3 committees approved last Monday, House Bill 6475. House Bill 6475 is principally authored by House Speaker Pantal submitted by the Bangsamoro Transition Commission to Congress. No? Yung sinabmit po ng Bangsamoro Transition Commission, created also by the President, that was first submitted to the President before its submission to Congress. Nireview muna yan ng Pangulo. Yan ang natatandaan ko po, nireport ko po yun. Nakita muna ng Pangulo bago sinabmit sa Kongreso. Of course, ay siya nag-create ng Bangsamoro Transition Commission na inalis po, pinag-aralan at inalis yung mga unconstitutional provisions doon sa naunang version nito during the time of President Aquino. May naunang version dito na Bangsamoro Law. Yung draft. They're determined to approve it next month upon the resumption of the session ng Kongreso. Sa May 15 po ang pagbubukas muli ng sesyon ng Kongreso. Dalawang kapulungan ng Kongreso, yung Kamara at ng Senado. Siya nga pala kanina narinig ko sa VOA News. Sumakibilang buhay na po ang asawa ng naunang, yung senior na presidente ng Amerika, no? Asawa ni George Bush Senior. No? Yung nanay ni George W. Bush Jr. Dalawa kasi mag-ama ang naging presidente ng Amerika. At the age of 92, pumanaw po si Ginang Bush sa Amerika. No? Narinig ko kanina dito sa Binalita. Alright, balikan natin yung issue tungkol sa Bangsamoro Law. Kasama na po dyan ang MI. Originally talagang MI naman talaga. Nung Aquino government, MI lang. Kung hindi ako nagkakamali, MILF lang ang kinakausap nila noon. But this time, kasama sa pagplano ng BBL, yung MNLF. Kasama na po yan. Para walang
walang kukontra, no? Kailangan everybody happy, ika nga, di ba? So, yan po yung ngayon. Kaya sa tingin ko, tama ang Pangulo na kapag ito ay naprubahan and this is fully implemented in the entire Mindanao, baka gumanda nga ang baka yung peace and order situation, baka wala nang masyadong mag-alsa. Baka wala na nga na mag-alsa ng mga grupo ng mga Moro diyan sa Mindanao. Pangako po yan, ha? Isa yan sa mga campaign promises ng Presidente. Mayroon na palang 8,000 barangay kapitan, mga pulis ang nasa narco lists. Kanino kayang listahan nito? Dito sa Philippine Star, teka muna, ano na pala ito? Nung 1 linggo pa pala ito. Pero, ayun nga, mas maganda rin na ibigay na natin. About 8,000 names of government officials, including barangay captains, allegedly involved in illegal drugs. Yan, related pa rin yan sa mga issue ngayon at tungkol sa mga kapitan na hindi nagsasubmit ng kanilang listahan ng mga tao diyan sa kanilang barangay na alam nila na involved in illegal drug trade. Pero ayaw nila, takot sila. Alright, may report po yung IMF. Ewan ko lang kung matutuwa kayo rito sa balitang ito, no? At maniniwala. Siguro naman maniniwala kayo sapagkat ang Pilipinas ay pinakauna na ngayon sa mga investment destinations. Ito po yung report ng IMF, Philippine growth fastest in Asian or Philippine growth fastest in the ASEAN. Second worldwide tayo. Sa buong mundo, tayo po ay pangalawa. Sa Asia, tayo ang una. Overtaking China. The Philippines is expected to be the fastest growing economy in Southeast Asia and second fastest in the world over the next 2 years as it remains resilient to external shocks, according to the latest World Economic Outlook released by the International Monetary Fund or IMF. Yan. Congratulations. Number 1 tayo, pangalawa lang ang China. Ang Pilipinas daw, ang growth projection ng IMF, 6.7% in 2008 and 6.8% in 2019, 2018 pala yung isa, and 6.8% for 2019. Yung China is expected to grow by 6.6% lang in 2018. Sa atin, 6.7%. And 6.4% in 2019. While Vietnam may grow by 6.6% in 2018 and 6.5% in 2019. Congratulations sa atin. Sa ating mga Pinoy, iba tayo. Alright, 4 na minuto na lamang bago alas 2 ng hapon, bago turnover, bago change of command diyan sa Camp Aguinaldo ng bago incoming na Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, si General Carlito Galvez Jr., no? At saka yung outgoing na si General Ray Guerrero, no? Si General Guerrero. All right. Yung grab daw ay
iniimbestigahan ngayon ng LTFRB sapagkat nagdagdag yata sila ng 2 piso per minute. Per minute ba yung ano dyan? Per minute yata, no? Nagdagdag ng 2 piso. So, the LTFRB is now investigating. Hindi kasi dumaan sa LTFRB yan. Illegal yan. Grab. Porke ba kayo na lang may... Yan ang problema. Kaya huwag ninyong palusutin ito, ha? Whoever is the chairman ng... ano ba yung... Yung Philippine... Huwag niyong palusutin ito. Ha? Because of the merger ng Grab and Uber, na Uber na yung operation ng Uber, naging monopolyo na po ito. There has to be another or maybe 2 more na mga kakompetensya nito na dapat i-approve ng LTFRB. Mahirap ito. Para itong Meralco. Alam ninyo, dapat nga may regulasyon din yan. Dapat may batas din sa monopolyo. Meralco is a monopoly. Wala naman tayong mga malaking karibal ang Meralco sa distribution ng power, ng kuryente. Siya lamang. Kaya they can dictate their pricing. Diyan, pagdating diyan, sa generation lang, galing ang kuryente sa generation, mga generators, pinapatungan na yan ng nakatakot-takot. Pagdating sa transmission, another patong. Pagdating doon sa distribution sa Meralco, another patong ng profit. Yung system loss, pinapabayaran pa sa atin, equally distributed sa lahat ng household. Yan. At saka, plus the government taxes. Kaya napakataas po ng ating billing ng kuryente dito sa Pilipinas. And to tell you, one of the reasons kung bakit ang mga foreign investors, especially in the past, ay nag-shy away, umaalis dito, ayaw maglagak ng kapital. Pero ngayon medyo nahikayat ng presidente, ay dahilan sa napakataas ng presyo ng kuryente dito sa ating bansa. Aside from the mataas na presyo ng gasolina at saka itong traffic situation. Bukas, alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon sa Balitalakay, pakay ng mga pangunahing balita dito sa ating bansa. Kasama po ang inyong lingkod sa radyo, si Rolly Cannon. Sa technical department. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Thank you very much also sa lahat ng mga reporters na nag-report sa atin. And bye-bye! Views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. The BBC in London goes direct to the Raja Broadcasting Network, DZRJ 8:10 a.m. with a live news update.